Ano tingin nyo rito sa halaman, mga kapatid? Alin ang dahon dito na hindi totoo? Totoo lahat? Lahat kaya ay nakakuha sila ng sustansya sa puno? Paano to? Ito ba yung nakakuha ng sustansya? Hiwalay siya. Ano mangyari dito? Mamamatay? Matutuyo? So, hindi lahat ng dahon ay totoong dahon dahil hiwalay sa puno. Nais ko ibahagi ngayong gabi, mga kapatid, ang paksa na pinamagatan ko kung manatili ka kay Jesus. At bago lahat, tayo muna yung manalangin. Panginoon, turuan niyo kami at bigyan kami ng unawa sa paksa na aming pong pag-uusapan tungkol po sa pananatili kay Jesus. Ano po ang ibig sabihin nito? Ano pong kaugnayan nito sa aming buhay? Gamitin po ninyo ang inyong mga salita ngayong gabi na makahamon ng aming pong puso at makapag-isip ng tama at upang makapagsuri ng aming sarili kung kami nga ba ay na kay Kristo. Maraming salamat po itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Amen. Now, ginamit ko po ang illustration na yun dahil ito po ay may kaugnayan sa ating panahon ngayon na marami pong umangkin na sila'y Kristiyano. Maraming umangkin na sila'y mananampalataya. Pero hindi makitaan ng tanda ng pagiging Kristiyano. Sila ay naroon pa rin sa kanilang kasalanan at sila'y alipin pa rin ng mga kamalian dito sa buhay. Bakit ganito? Bakit marami nagsasabing Kristiyano, ngunit may kitaan mo, walang makitaang tanda sa kanilang buhay, naroon pa rin sila sa kasalanan at mga kamalian. Bakit kaya? Mari kayang sila po ay relihiyoso lamang. Gaya ng sinabi sa Acts chapter 17, kung akin lamang babanggitin, verse 22, na si Pablo ay tumingin sa lugar po na kung saan marami pong mga relihiyosong tao, bawat kanto, bawat tabi ng kanilang mga bahay at gusali, may mga Diyos-Diyos. At sila po ay naniniwala sa iba't ibang Diyos at mayroong isang lugar na walang ribulto at ang nakalagay doon sa hindi nakikilalang Diyos. Kaya sabi ni Pablo, mga kaibigan at mga kapatid, kayo ay lubhang relihiyoso. Now, ang paggagamit po sa relihiyoso doon ay hindi po yung maka-Diyos, kundi relihiyoso, ibig sabihin, mapagpaniwala sa iba't ibang mga paniniwala. Superstitious belief. Now, ganito po mga superstitious belief, ang sabi po ng Panginoon sa Matthew chapter 15, na ito po'y pagkukunwari lamang, sapagkat ginagawa nilang higit na mas may kapangyarihan at mayroong power ang tradisyon ng tao kaysa sa mismong salita ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, ang mga tao ito'y nagpupuri sa aking mga labi, ngunit malayo ang kanilang puso sa akin. Ibig sabihin po, sila po'y mga hiwalay kay Kristo. Tulad po ng halaman, hindi nyo napansin, hindi po nakakabit yung isang dahon. Pero makikita natin, kasama siya sa halaman, at talagang makita natin galing sa halaman, pero wala po siyang kaugnayan sa halaman. So ano po ibig sabihin ng hiwalay kay Kristo? Ano ang kaugnayan nito sa ating buhay, sa ating buhay nito? At ano naman ang ibig sabihin ng manatili kay Jesus? Ano ang tanda ng mga taong nandyan kay Jesus o nananatili kay Jesus? Hayaan natin ang salita ng Diyos ang makapagbigay sa atin ng totoong liwanag ng katotohanan ito na dapat nating masagot ngayong gabi. Kaya buksan niyo ang inyong mga Biblia. Samahan niyo kung buksan natin ang ating mga Biblia sa John chapter 15, sa Juan 15, John chapter 16. Sige po, punta kayo ron at titignan ko lang po sa aking Bible. Dito po pagkakasabi, ako ang tunay, John 15, no? John 15, verse 1 to 5. Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga.
Ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Verse 4, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno. Kaya hindi naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Ulitin ko po yung pariralang yon o phrase na yon. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Tulad po ng dahon, kapag yan po ay hiwalay, wala po itong magawa, hindi siya mabubuhay sa kanyang sarili, kundi siya ay matutuyo sa kanyang kagandahan hanggang siya ay itapon at ihagis sa apoy. Dito po sa ating binasa, ay mayroon tayong obserbahang tatlong punto rito, tatlong bagay upang maunawaan natin at magkaroon ng halaga sa atin ang pagiging na kay Kristo, ang manatili kay Kristo. Bago lahat, tayo po ay humingi muli ng tulong sa Diyos. Kailangan ko po ang tulong sa Diyos ngayon. Panginoon, muli sa inyo nagtitiwala ang inyong mga lingkod sa pakikinig at sa pangangaral. Magsalita po kayo, Panginoon, at handa kami makinig. In Jesus' name, amen. Now, dito po sa inyong Biblia, tignan po ninyo ang aking pong maobserbahan natin. Una, obserbahan natin dyan, ang tunay na puno ng ubas ay sino? Sa verse 1. Sino po ang tunay na ubas? Si Jesus. Sapagkat yan po ang tinalakay sa chapter 14. Si Jesus. Tingnan nyo sa verse 5. Anong sabi? Si Jesus ang nagsasalita. Anong sabi? Ako ang puno ng ubas. Now, pansinin ninyo, mga kapatid, yung ating aso. Ang sabi, ang tunay na puno ng ubas ay si Jesus. Bakit sinabing tunay? Bakit sinabing tunay? Mayroon bang hindi tunay? Mayroon. Sino ba ang hindi tunay na ubas? Now, ang ubas pong itinanim ng Diyos sa lumang tipan ay ang mga Israelita. Sila yung totoong ubas na puno noong panahong yon dahil sila'y itinanim ng Panginoon sa lupang pangako upang sila ay magbunga. Magbunga ng mabuting bunga upang ang kanilang kaalaman ay maipalaganap sa lahat ng tao. Ibig kong sabihin, ang Hudyo po ang unang tinalaga ng Diyos na magpatotoo tungkol sa kanilang pagkakilala sa ating Panginoon. Ngunit sila ay nabigo sapagkat hindi po mabuting bunga ang kanilang ibinunga, kundi bungang ligaw. Pag sinabing ligaw, ay maasim. Tingnan nyo ang sabi sa Psalms 80 verse 8 hanggang 16. Babasahin ko lang po ng diretso. Ikaw ay nagdala ng isang puno ng ubas mula sa Ehipto. Sino kaya ang galing sa Ehipto, mga kapatid? Di ba ang Israel? Okay. Sila iniligtas doon sa pagkaalipin na 450 years. Ikaw ay nagdala ng isang puno ng ubas mula sa Ehipto, iyong pinalayas ang mga bansa at itinanim mo ito. Inihanda mo ang lupa para doon, ito'y nag-ugat ng malalim at pinuno ang lupain. Ang mga bundok ay natakpan ng lilim neon, ang malalaking sedro at ang mga sanga nito. Ang kanyang mga sanga hanggang sa dagat ay umabot, at ang kanyang mga supling hanggang sa ilog.
Bakit mo ibinagsak? Sabi ko, ibinagsak itong punong ito. Bakit mo ibinagsak ang mga pader niya? Yung mga naka-protection nito, ano ba't lahat ay bumaraan at bumipitas ng kanyang bunga? Sinisira ito ng baboy damo na mula sa kagubatan at nanginginain doon ang lahat ng gumagalaw sa parang. Ibig sabihin, itong punong ubas, wala pong pakinabang. Bagamat sila'y lumaganap, pero walang pakinabang. Ang sabi sa verse 14, bumalik kang muli, O Diyos ng mga hukbo. Isinasamo namin sa iyo. Tumungo ka mula sa langit at masdan mo. Palagan mo ang puno ng ubas na ito. Ang punong itinanim ng kanang kamay mo at sa anak na iyong ipinalaki para sa iyong sarili. 16. Sinunog nila iyon sa apoy. Iyon ay kanilang pinutol. Kasaway ng iyong mukha sila'y nalipol. Ito po yung binigyan ng Panginoon ng karapatan ang bayang Israel na maging ubas, bunga ng ubas sa luong tipan upang ang kanyang bunga ay may palagan at subog daigdig. Subalit, itong Israel ko ay hindi tumupad. Ang kanilang bunga ay pawang maasim sapagkat sila ay sumasamba sa Diyos-Diyosan, sila ay tumalikod sa Diyos. Kaya ang Panginoon ngayon ay nagtayo ng panibagong puno ng ubas at wala na pong ibang itatayo pa maliban kay Jesucristo. Kaya itong sabi ng Panginoon, ako ang punong ubas. Itong bayang Israel, sila po ay nagbunga ng mga ligaw. Ang sabi sa Jeremiah chapter 21, hindi nila ibinahagi ang mabuting balita ng kaligtasan o ng biyaya ng Diyos. Sinarili nila ang relihiyon na ito. Sinarili nila ang biyaya ng Diyos, naglingkod pa sila sa ibang mga Diyos. Kaya si Jesus ang muling itinatag ng Diyos upang siyang maging tunay na ubas. At ito'y tiyak na magbubunga ng totoo. Siya ngayon ang bukal ng lahat ng pangangailangan ng kanyang mga sanga. At ang kanyang mga sanga ay tiyak na magbubunga. Nakita nyo? Si Jesus po ngayon ang tunay na puro ng ubas at lahat po ng kanyang magiging sanga ay tiyak na magbubunga. At ang tagapangalaga ay ang Ama. At anong ginagawa ng Ama dyan sa ating text? Na siya ang tagapangalaga. Ang sabi po, ako ang tunay na ubas, puro ng ubas, at ang aking Ama ang tagapagalaga, at bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Ganito po nangyari. Tulad po ng halamang ito, itinanim po yan. Kung sino man nagtanim yan, yun ang may-ari. No? Inaasahan yan na yan ay magbunga. Okay? Pero sa unang pagtanim ng Panginoon ng instrumento para sa kaligtasan, hindi po nagbunga. Sila ay Israel, ang bayang Israel. Kaya nga, ang Diyos nagtayo ng totoong puro ng bunga, ubas, maliit kay Kristo Jesus lamang. At lahat po ng sasampalataya kay Kristo, nakakabit sa Kanya. At lahat na nakakabit sa Kanya ay tiyak na magbubunga. Kaya tanong natin, sino ang tunay na puno ng ubas? Si Jesus. Hindi ang Papa. Hindi anumang relihiyon. Walang iba na puro ng ubas maliban kay Jesus. Acts chapter 4 verse 12, walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay ng Diyos na sukat ikaligtas ng lahat ng sasampalataya. Ngayon, ikalawang obserbasyon, balikan natin. Anong sabi sa verse 2? Sino ang sanga na tinutukoy dito? Ang sanga ay ang mga mananampalataya. Verse 2, ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Tingnan po natin, ang sabi dyan, mayroon pong mga sanga na hindi nagbubunga. Bakit kaya hindi nagbubunga ang sanga?
mga kapatid, sa isang puno. Sa inyong akala. Halimbawa, ito po ay saan yung naputol ko. Okay? Nawala rin. Ito pareho doon. Kung ito'y magbubunga, ngayon, tatanungin ko sa inyo, bakit hindi ito ngayon magbubunga? Hindi siya magbubunga sa kanyang sarili. Bakit? Hiwalay siya sa puno. Sa mga tweet, hindi likas sa isang sanga ang magbunga sa kanyang sarili. Hindi likas sa isang tao na siya'y magbago. Hindi likas sa isang tao na siya ang magligtas ng kanyang sarili. Nakuha niyo? Walang tao makapagliligtas sa kanyang sarili maliban kung siya'y nakakabit sa bukal ng buhay. Walang iba kundi si Jesus. Marahil, may mga larawan din itong puno na makita natin nagbubunga. Siguro, mayroon yan. Kung mayroon kayo sa bahay yung plastic, hindi talaga totoo. Plastic, marami rin nagsasabing Kristiyanong plastic. Hindi makitaan ang tanda ng pagiging Kristiyano. Napakahalaga po ang magsabi na tayong mananampalataya, tayo sumasampalataya sa Diyos, pero hiwalay tayo kay Kristo. Hindi pwedeng patunayan yan sa hukuman ng Diyos na ikaw'y mananampalataya dahil kilala mo si Jesus, may alam ka kay Jesus, ngunit hindi ka nakakabit kay Jesus. Ilan sa atin dito naniniwala na mayroong Diyos, na siya ay mananampalataya? Sapat kaya yun? Na ikaw ay iligtas ng Diyos dahil ikaw'y naniniwala naman kay Jesus at may alam ka kay Jesus? Pero wala kang personal na pagkarugtong kay Jesus? Hindi pwede. Tulad ka lang dito. Panlabas ang pakita mo. Okay? Mukha lang. Pero hindi. Nasa anyo natin ang pagiging Kristiyano, pero wala pong tanda. Nasa ating pangalan na tayo mananampalataya kay Kristo, pero hindi po makita ang totoong tanda ng pagiging Kristiyano. Kaya ang sabi ni Jesus sa mga taong ito, na napakarami po, na nagdiriwang, nagtutulong-tulong magpasan ng bato, at ibinubuhos nila ang kanilang buhay hanggang sa mamatay, magkahulugan doon sa stadium o ano paman, dahil nakala nilang sa kanilang ginagawa, dahil kilala nila si Jesus at sila'y naniniwala kay Jesus at ginagawa nilang lahat ng paraan para sila po ay makitang sila'y naniniwala kay Jesus, wala pong silbi ang ganoon. Bakit? Wala siyang kaugnayan kay Jesus. Kaya ang sabi ng Panginoon, mapagkunwari kayo. Sino yung sabi sa Mateo 15, versikulo 7 hanggang 9. Ganitong sabi ng Panginoon, doon sa mga Pariseyo na kilala ang Diyos, kabisadong Biblia, pero hindi nila matanggap si Jesus. Mas sinusunod nila ang mga aral ng tao, tradisyon. Ganito ang sabi, kayong mga ano sabi? Kayong mga kunwari, tama ang pinapayag ni Isaias tungkol sa inyo nang sabihin niya, iginagalang ako ng bayang ito sa kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Wala po, hindi po nakaugma kay Jesus. May anyo sila, may pangalan, tumatawag sila, nagsasakripisyo silang lahat. Pero sabi ng Panginoon, mapagkunwari. Kaya ang sabi sa verse 9, at walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Walang kabuluhan talaga ang pagsamba nila sa akin na itinuturo nila bilang aral ang mga turo at alituntunin ng mga tao. Imbis na turo at alituntunin ng banal na Biblia. Saan makita yung pagkakaiba? No? Ngayong gabi. Yung turo ng ating matatanda, turo ng ating reliyon, at mismong turo ng Biblia ngayon. Magkaiba po yun. Kaya nga, marami pong mananampalataya
mananampalataya na umaangkin na sila ay Kristiyano, pero hiwalay kay Kristo. Hiwalay kay Kristo. Kaya nga, pagdating po sa panahon ng paghuhukom, titipunin lahat ito ng Ama at ilalagay sa apoy ng kaparusahan sa impyerno. At sasabihin ba ng mga Kristiyano, ganun pala, wala na akong problema. Hindi po. Yung pong hindi mananampalataya o walang kaugnayan kay Kristo, maaaring sumasagana sila, pero nag-aabang ang problema nila sapagkat itinakda ng Diyos na minsan mamatay at pagkatapos nito ay paghukom. Ngunit ang mga sanga na nakaugpong kay Jesus, na nagbubunga, anong ginagawa daw ng Ama sa Kanya? Anong sabi sa verse 2? Bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. Ngunit ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya. Bakit? Upang lalong magbunga. Eto. Nakakabit siya, totoo. Pero kailangang linisin, alisin yung mga, mga sunog-sunog dyan. No? Kasi pag oras na hindi mo inalis mga sila dyan, sisirain niya buong dahon at sanga. Ganon din ang isang Kristiyano. Yung hindi po nagbubunga, inaalis ng tuluyan, pero yung bawat sanga nagbubunga, ibig sabihin, totoong sanga ni Kristo, nililinis sila ng Ama. Paano nililinis? Dalawang klase. Tanda natin. Una, lilinisin tayo sa probidensya. Ano yung probidensya? Pasakit, pagsubok, karamdaman. Ano? Kasi doon sa may karamdaman, doon ka nakakaisip ng totoong Diyos eh. Minsan hindi ka na umaharap sa peking Diyos eh. Doon ka na, sa tumataimting ka na eh. Kaya sa mga pagsubok at problema, doon tayo tinuturuan ng Diyos, tumawag ka na sa akin sa puso mo. Huwag kang tumawag dyan. Hindi yan nakakakita. Totoo ba yung sinabi ko? Hindi ba gipit na kayo? Pumipikit na kayo. Diyos ko, tulungan niyo ko. Hindi nyo maiisip eh, na magtitiri kayo ng kandila eh. Kasi likas sa atin na mayroon tayong larawan ng Diyos. Nasira nga lang ng kasalanan. Kaya nga, bawat sanga na nagbubunga ay nililinis ng Ama. Bakit nililinis? Mahal niya kasi ang punong yon. Bakit? Dahil buhay ng anak niya ang ibinigay sa taong yon upang siya ay maging totoong sanga. Gawa ng Diyos yung ating pagiging sanga sa Diyos. Gawa ng Diyos sa langit ang pagiging karugtong natin kay Kristo na siyang punong ubas. Sa ating sarili po, hindi natin magagawa yun. Tingnan nyo ang sabi sa John 1:12. John 1:12. Ang sabi po, subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya, kanino? Kay Jesus. Subalit ang lahat ng tumanggap kay Jesus na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Pero mo, tayo po'y anak ng kapuotan at karapat-dapat lang tayo sa apoy ng impyerno. Pero nung tayo po'y tumawag at sumampalataya kay Jesus, binigyan tayo ng karapatang magiging anak ng Diyos. Kinabit tayo sa katawan ni Kristo. Paano nangyari yun? Huwag natin kalimutan yung verse 13. Sapagkat, ang sabi ko dyan, ipinanganak ka nga sa dugo, ipinanganak ka sa kalooban ng laman o sa kalooban ng tao, pero sa iyong kaligtasan, ang sabi dyan, ipinanganak ka hindi sa dugo, hindi sa kalooban ng laman o kalooban ng tao, kundi ipinanganak ka sa kalooban ng Diyos. Diyos ang gumawa ng ating pagiging anak niya sa magitan ng pagkatugtong natin kay Jesucristo. Pananampalataya lang po. Kaya nga, pagka ikaw po ay nakarugtong kay Jesucristo, tulad ng ginawa ko ngayon, kaya-kaya kong putulin yung bawat dahon, di ba? Pero sa kaligtasan po natin, kung ikay nakarugtong, nakaugpong na kay Kristo, wala pong makapagpapahiwalay
sa iyo, sa Diyos. Kahit ano pang pagsubok. Tingnan niyo ang sabi, Romans 8:38 hanggang 39. Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, ni ang buhay, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay sa kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kataasan, ni ang kalaliman, ni ang alimpamang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Nakita nyo? Napakaganda po nun. Yung pong ating pagkakaugpong kay Kristo, hindi natin gawa, hindi natin pagsisikat, kundi ito'y gawa ng Diyos sa atin na tayo Kanyang kinahabagan, kaya tayo ay tumanggap kay Jesus at sumampalataya sa Kanya at dahil doon bigyan tayo ng karapatan maging anak ng Diyos. Ang pagiging anak ng Diyos na sinasabi ng Biblia ay iba sa sinasabi ng mga tao. Ang sabi ng mga tao, pumasan ka, humila ka sa lubid ng itim at ikaw'y patatawarin sa iyong kasalanan. Totoo kaya yun? Kung sila po, katulad sino yung Vice President, si Igan? Ano ka na? Si Noli de Castro. Di ba sabi niya, noong siya Vice President, pinatutuo niya na isa sa mga umihila ng lubid doon kasi naniniwala siya kapag siya umihila ng lubid, napapatawad ang kanyang kasalanan. Pero ilang libo po ang humihila at pumapasa doon hanggang ngayon lasinggo, nang bubugbog ng asawa, nagpapabaya sa kanilang pamilya. Bakit hindi makitaan ng tanda? Bakit po? Sapagkat lahat ng gawang yan, wala pong kaugnayan dahil iwalay kay Kristo. Ang tangi pong pagkakaugpong natin ay biyaya ng Diyos. Binibigyan tayo ng kakayanang sumampalataya at tumanggap kay Kristo, kaya tayo po'y binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. At kung anak ng Diyos, wala nang makapaghihiwalay sa atin, sa Kanya. Kanya nga, dahil tayo anak ng Diyos, mahal tayo ng Diyos, ang mga anak na mahal ng Diyos ay Kanyang sinusupil, nililinis. Sa akin pong patotoo, ngayon ko lang naunawaan. Akala ko noon, kamalas-malasan ng buhay ko. At alam kong ganun din ang patotoo ninyo. Ilang beses ako maksidente, nasiraan sa sigsag po ng Saudi, na napakahirap na aksidente na ganun, cancer sa utak, na paralyzed, ng kalahating katawan, ng ilang buwan, 6 na buwan, at pagkatapos, nagkasakit ng diabetes, hanggang ngayon, mayroon namang bukol sa kidney, at ngayon may prostate pa. Bakit po ito? Ito ba'y parusa sa akin? Hindi po. Kundi ito po'y pagmamahal sa akin ng Diyos. Dahil ito'y isang uri ng pagyakap sa akin ng Diyos na sinasabi, anak, nandito ako sa iyo. Kayo, kahit mahalin yung anak ninyo, pagka inyong pinapalo, anong ginagawa niyo pagkatapos? Pinakausap at hinayakap. Yun ang pagmamahal ng magulang, hindi yung tinatadyak at pinapalayas. Hindi pagmamahal yun. Parang anak mo sa labas yun. Ganito ang sabi sa Hebrews chapter 12, verse 5 and 8. Ganito ang sabi. At nakalimutan na ninyo ang pangaral na sinasabi niya sa inyo bilang mga anak. Anak ko, huwag nang ipagwalang bahala ang disiplina ng Panginoon. Huwag kang manlupaypay. Nakita nyo? Bakit sinabing huwag manlupaypay? Kasi kuminsan, kung magpalo ang ating Diyos, tereble. Karamihan niyan dahil hindi kilala ang Diyos, sinusumpa ang Diyos. At sila'y nanlulupaypay. Pero ang sabi nito, bilang anak, huwag kayong manlulupaypay. Dahil hindi kayo mamamatay. Ang sabi diyan, huwag kang manlulupaypay kung ikaw ay sinasaway niya. Sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal. At pinarusahan ang bawat itinuturing na anak. Bakit po tayo dinidisiplina at pinarusahan? Upang tayo po'y tumayo sa dapat nating katayuan bilang mga
anak ng Diyos. Kaya po lahat ng problemang dumarating sa atin kung tayo po'y nakaupo kay Kristo, hindi natin kaaway. Kundi yun ang kaibigan natin. Hinuhubog tayo hanggang saan ang ating pagtitiwala sa ating mapagmahal na Ama. So ngayon, dahil sa ikaw ay nakaupong at nililinis ka ng Ama, at ang paglilinis ng Ama, minsan masakit talaga, grabe. Halos wala ka nang maibigay na hindi nga, parang ubos na. Tulad minsan na sumuka ko ng dugo, napakahaba ng dugo dahil nagkaroon ng TB, ano? Misis ko taga-salo sa palanggana, ang mga anak ko nasa tabi na, ayaw ko magising sila, kaya pinipigilan ko, talagang lumalabas yung haba, tapos nilalagay sa palanggana, si mama naman taga-pulot. Ano nangyari? Bandang huli sa Lord, kung ito ng oras ko, ibibigay ko na. Kaya pag suka ko uli, maginawa, ibinigay ko na. Kasi naalala ko ang aking relasyon sa Kanya. Ako'y Kanyang anak, at ako'y sumumpalataya sa Kanya. Kaya hindi ko mabigat ang kamatayan kung oras na. Hindi ko mabigat. Yan po ay paglilinis ng Panginoon upang lalo pa tayong magbunga. Alam ko minsan, maaaring 20 taon na tayong Kristiyano, 1 taong Kristiyano, 5 taong Kristiyano, pero hindi pa kayo makitaan ng bunga. Kailangan talaga ang paglilinis ng Diyos. Nakakaranas tayo ng iba't ibang karamdaman, nakakaranas tayo ng iba't ibang problema, hindi dahil tayo minamalas, hindi, kundi ang Diyos ay nagpadamasay ng pagmamahal, nandito ka sa Kanyang kandungan. Nang sa ganon, lalo ka pang magbunga. Bakit? Pinapaliwala po ang gawain pagbubunga. Ano bang bunga hinahanap natin? Abay, bunga ng Espiritu. Ano yung bunga ng Espiritu? Basahin natin. Bunga ng Espiritu. Saan natin makikita yun? Galatia, sige nga, pakibasa nga. Galatia chapter 5, verse, unahin natin muna ang bunga ng laman. Bunga po ng ating hindi pagiging Kristiyano. Baka nasa atin pa ito eh. Basahin natin ang verse 19. Pakibasa nga ang verse 19 hanggang 21. Ito yung bunga ng hindi Kristiyano. Kahit na ikaw ay tumatayo pa rin sa stage at ikaw yung nagpapasa ng mga krus doon, pero kung ito'y nakikita pa rin sa iyo, hindi tanda ng pagiging Kristiyano, hindi ka pa Kristiyano. Ikinalulungkot kong sabihin sa iyo, batay sa Biblia, hindi ka Kristiyano. Pakibasa nga, 19. Ako na lang, sige, sundan nyo. Ngayon ay hayag ang mga gawa ng laman. Kanya? Ibig sabihin, gawa ng hindi Kristiyano. Pero, tumatawag na sila ay Kristiyano. Ganito po ang gawa ng laman. Ang mga ito ay, una, pakikiapid. Pakikiapid po, ano ibig sabihin nun? Fornication, di ba? Binata sa binata, dalaga, no? O di kaya, binata o sinong dalaga na andyan sa pornography, okay? Sa mga bomba, sa mga fornication po yan. Mga illicit sex yan. Labas sa marriage. So, kung ikaw ay wala pong asawa at mayroon kang kaugnayan, ikaw po'y nasa laman. At ang laman na yan, patungo sa kapamakan hanggat hindi ka nagsisi at ibinigay yung buhay mo kay Kristo. Ang sabi niya, pakikapit, ano pa? Karumihan. Karumihan po, kasama po na yung pagbibihis na nakakapagbigay po ng tentasyon sa mga kalalakihan. Kaya ang mga kalalakihan, nag-aabang sa mga kanto dahil na sila ay nabulag na sa nakitang karumihan sa buhay mo, kaya sila ay nambibiktima ng iba. Kahalayan, kasunod po yun, karumihan, at sunod yan, kahalayan na. Ano ba? Pagsamba sa Diyos-Diyosan. Biblia po may sabi niya. Yan po ang trabaho ng laman. Kaya ang trabaho ng laman, wala pong kaugnayan kay Kristo. Itong trabaho, sige, gagawa ang laman dyan, pero hiwalay sa kay Kristo. Ang sabi dyan, ano ba? Pangkukulam. Maring hindi tayo magkukulang, no? Kayo, hindi kayo magkukulang. Pero kung mahusay kayo magbuladas, mahusay kayo mandaya ng mga tao, tulad ng ginagawa ng mga budel-budel, pagkukulang po yan. Kasi sabi lang, para ako na-hypnotize eh. Hindi kinulang ka. Kasalanan yan. Pagkukulang, alitan. Meron ba kayo alitan niya sa bahay? Gawa ng laman yan. Pagtatalo, wala naman kahinatan pagtatalo, wala naman mananalo dyan. Paninibugho, pagkagalit,
pagkamakasarili, pagkabahabahagi, mga pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, kalayawan, distro, magdamag, nasa kanto, kukwentuhan sa mga barkada, kahit na madaling araw na, kalayawan, ang mga katulad nito, ang sabi nito, at ang mga katulad nito, ano ba yung katulad nito? Sigarilyo, marijuana, hindi kasi nabanggit yan eh. Pero yung mga katulad nito, sa laman, andyan po yung lahat ng bisyo. Binabalaan ko kayo, gaya ng ating pagbabalaan nung una sa inyo, na ang mga gumagawa ng ganyong mga bagay ay hindi magmamana ng kariyan ng Diyos. Kahit na ilang beses ka pang humila ng tisi doon sa iyong Diyos. Laman ko yan. Ngayon, ang nais kong makita ng Diyos naman, doon sa mga sanga, nagbubunga, nililinis ng Panginoon, para lumabas na matingkad ang bunga ng Espiritu. Ano po yung bunga ng Espiritu? Verse 22. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Pag sabi kong pag-ibig, itong pinakamadaling example. Kaya mo nang ibigin pati kaaway mo. Sapagkat Kristiyano lang makagawa niyang umiibig sa kanyang kaaway. Paano ibigin ka ba? Kaaway. Gawa mo ng mabuti kahit ikay ginagawa ng masama. Pero pag ikaw maalis ang ganyan, ay nasa laman. Yan ang unang-una, pag-ibig. Pag-ibig sa tao at pag-ibig sa Diyos. Sabi mo, iniibig mo ang Diyos, pero namumuhay ka sa iyong kapitbahay, laman yan. Ano ba? Kagalakan. Kahit walang makaon. Andiyan pa rin ang joy. Andiyan pa rin ang kasiyahan. Hindi nagwawala, pautan na dyan! Kaya siya pautan dyan! Ayaw tayo ba akong dinagbayad? Di ba? Nasanay tayo sa pautan. Magdulo. Ano ba? Kapayapaan. Kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at huling-huli, pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay wala nang kautusan. Kaya nga, ito po ang nais lumabas sa atin na makikita ng Diyos at makita natin sa ating mga sarili. Kung tayo po'y nakaupong kay Kristo, imposibleng wala pong tanda. Imposible pong walang makita. Ang na kay Kristo, isang bagong nilalang. Wala nang lumang buhay. Marunong siya magmahal, marunong siya magtiis, marunong siya magtyaga, marunong siya umulaw. Kaya na, nakita natin sa obserbasyon, sino ang tunay na ubas? Si Jesus. Sino ang mga sanga? Mananampalataya. At ano ang ginagawa ng totoong sanga? Nananatili kay Jesus. Verse 4 to 5. Tingnan sabi sa verse 4 to 5. Kaya't manatili sa akin. Kayo'y manatili sa akin. At ako'y manatili sa inyo. Gaya ng sanga na hindi nagbubunga buhat sa kanyang sarili. Malibang nakakabit sa puno. Bakit po? Kasi pag nakakabit ka sa puno, lahat ng sustansya ng ugat, so lahat ng biyaya ni Kristo ay talagang darating, aabot talaga sa bawat sanga. At bawat sanga ay tiyak talagang magpapakita ng tanda ng bunga. Okay? Bawat sanga. Kaya sabi dyan, hindi magbubunga sa kanyang sarili. Malibang nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo. Malibang kayo'y manatili sa akin. At sabi ni Kristo, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Siyang nagsasabi na si Kristiyano at si Kristo na may nasa kanya, ay tiyak talaga pong magbubunga. Makikitaan talaga ng totoong tanda ng pagbabago ang buhay, yung bunga ng banal na Espiritu. Sapagkat, sabi ko dyan, kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Kung hiwalay tayo kay Kristo, kahit sabihin po natin, 10 taon ka nang mananampalataya, 10 taon ka na nagbabasa ng Biblia, marunong ka, 10 taon ka na, o ilang taon ka nang may kasama, nasa grupo ka, pero kung ikaw ay wala, hindi nakaupo kay Kristo, baliwala yung iyong mga sinasabi. Pagdating po sa huling araw, Matthew 7, verse 21, hindi lahat ng tumatawag
ng Panginoon sa kay Kristo ay pagbubuksan ng pinto ng langit. Tanging yun lamang tumutupad sa kalooban ni Jesus. Kaya nga, ang totoong mga sanga, ito yung ikatlong obserbasyon, ay nananatili kay Jesus. Ang totoong mayroong ugnayan kay Jesus, siya'y mananatili kay Jesus. Imposibleng hihiwalay siya kay Jesus. Mananatili siya kay Jesus. Sapagkat ang sabi sa 2 Corinthians 5:17, sino mang na kay Kristo, siya isang bagong nilalang. Wala na yung luma. Ngayon po ikaw nagsasabing Kristiyano, pero walang makita sa iyo ang pagbabago, kundi nasa luma ka pa rin, mga kapatid, hiwalay ka. Hiwalay. Hindi mapapaniwalaan na sinasabi, okay, naniniwala ko, dyan ako galing na eh. Walang silbi yun. Kailangan nakakabit ka kay Kristo. Sapagkat ang nakakabit kay Kristo, si Kristo naman ay nananatili sa Kanya. Bakit po? Pag-ibasa na Galatians chapter 4 verse 6. Bakit pagka ang isang tao ay nakakabit na kay Kristo, ay si Kristo naman ay mananatili sa Kanya? Pakisaba na, pakibasa na. Galatia 4:6. Itugtong natin sa 7. Sige nga, sino magbabasa? Sino matapang? Sapagkat ang Diyos ay... No, Galatians chapter 4 verse 6. At sapagkat kayo mga anak, isinugo ng Diyos ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba, Ama. Verse 7. Kaya't hindi ka na alipin, kundi anak, at kung anak ay tagapagmana. Nakita nyo? Kapag ikaw ay naging anak, dahil binigyan ka ng karapatan ng Diyos, dahil ikaw ay sumpal kay Jesus, hindi lamang ikaw binigyan ng karapatan, kundi si Kristo, Espiritu ng Kristo, pinapanaan pa sa ating puso. Kaya tayo may karapatan ng tumawag sa Ama. Kilala niya ng boses ng kanyang mga tao, kanyang mga anak. Kaya nga, sabi niya, kung ikaw ay na kay Kristo at si Kristo ay nasa iyo, ang sabi sa verse 7, hindi ka na alipin ng ano? Ng kasalanan, ng laman. Nagkakasala, yes, pero hindi alipin. Dahil, anak. At kung anak, ay tagapagmana tayo ng kaloob ng Diyos. Na paano tayo manatili kay Jesus kung ikaw ay na kay Kristo na? Paano ka manatili? Sa palagay mo. Paano natin mapapatibay, mapapalakas o mapapasariwa ang ating relasyon sa Diyos? Halimbawa, dinigawan ko yung aking ex-girlfriend. Ito, ex-girlfriend ko ito eh. Si Mama, kasi yung asawa ko na eh. Noon siya, ex ko lang noon kasi hindi pa kami mag-asawa. Pero ngayon, mag-asawa na kami. Kaya, halimbawa, dinigawan ko yung ating ex, hindi ko pa siya ganong kilala. Paano ko mapadidevelop yung aming relasyon, intimate relationship? Dapat kilalanin ko siya. Paano? Lagi ko siyang kausapin, lagi ko siyang bisitahin, lagi ko siyang sunduin, lagi ko siyang tuyuin. Di ba? At hindi yung sabi ni Kristo, para mapamahal mo si Kristo, para maibig mo si Kristo, mapanatili kay Kristo, John 14:21. Ano sabi sa John 14:21? Siyang mayroon ng ating mga utos at itupad ang mga iyon ay siyang nagmamahal sa atin. At ang nagmamahal sa akin ay mamahalin ng aking Ama. At siya'y mamahalin ko at ihahayag ko ang aking sarili sa Kanya. Paano natin napapaigi, napapatibay ang ating pagkakadugtong kay Kristo? Sa pamamagitan ng Kanyang salita na ating ipinamumuhay. Yun lamang ang tanging paraan para tayo ay magkaroon suod ba? Masuod ka sa Ginoo, karon kita magbunga. Ang sabi diyan, siyang mayroon ng aking mga utos. Ibig sabihin, iniingatan ng kanyang utos at tinutupad ang mga iyon. Siyang nagmamahal sa akin. Siya yung may ugnayan sa akin. At siyang may ugnayan sa akin, ang sabi diyan, at ang nagmamahal sa akin ay mamahalin ng aking Ama. At siya'y mamahalin ko. At ihayag ko ang aking sarili sa Kanya. Kaya na ang isang Kristiyano, nasabing siya kay Kristo, makikita ang tanda, hayag ang katangian ng Kristo na sa iyo. Anong katangian? Pag-ibig, mapagtiis, mapagtsaga, mapagpayapa, mapagpigil sa sarili. Kaya ang tawag dyan ni Pablo, ang isang taong nakakabit kay Kristo, kung tawagin ay matuwid, siya'y namumuhay sa
pananampalataya, pagsunod sa ating Panginoon. Ngayon, upang magbunga tayo, yun ang kailangan natin. Kailangan nakikinig ng salita ng Diyos at tinutupad ang mga napapakinggan. Sapagkat, ang sabi nga po sa John 15 verse 5, sa huli, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Apart from me, sabi Jesus Christ, you can do nothing. So, bilang aral sa atin, mga kapatid, bilang puno ng ubas si Jesus, puno, nasa kanya lahat ng katas na kailangan natin upang tayo mabuhay bilang Kristiyano, upang tayo makalakad bilang Kristiyano, upang tayo mangugali bilang Kristiyano, upang tayo makapag-isip bilang Kristiyano, upang tayo makipag-usap, makipag-deal sa trabaho, sa ano pa man, lahat po ng ating kilos galing kay Jesus. Kung ano po ang makukuha nating sustansya sa puno, siya rin pong lalabas sa ating buhay. Maliban lang kung ikaw hiwalay, sabi mo, Kristiyano ka, pero wala kang kaugnayan kay Kristo, bigo ka lang. Now, paano ka magkaroon ng ugnayan kay Kristo? Gaya na aking sinabi kanina, hindi ito sa pamagitan ng pagsisikap natin. Hindi ito sa pamagitan ng pagsapi natin sa ganitong grupo. Hindi ito sa pamagitan ng pagpasan natin ng birhen, pagpasan natin ng ribulto. Hindi yan sa pagtitika, hindi yan sa pagpunta sa sementeryo, hindi sa pagpunta sa simbahan na kalulog ka isang kilometro para humingi ng patawad. Hindi po yan. Lahat po yan gawa ng hiwalay kay Kristo. Ang tangi lamang paraan upang tayo maidugtong kay Kristo ay ang hawa, pag-ibig at habag ng Diyos sa atin. At malalaman natin ang awa at habag at pag-ibig ng Diyos sa pamagitan ng ating pakikinig ng ipinapangaral na salita. At habang tayo nakikinig ng pangangaral ng salita, natututo tayo, nauunawaan natin kung sino ang Diyos, nalalaman natin na si Kristo lamang ang ating tagapagligtas, kaya nagkakaroon tayo ng paniniwala. At ang paniniwala natin ngayon kay Kristo ay lumalago habang tayo nakikinig at ito'y nagiging pananampalataya. At dahil pananampalataya, kaya mo nang ibigay ang buhay mo kay Kristo bilang iyong tagapagligtas. At dahil kung siya iyong tagapagligtas, susundin mo na ang kanyang mga utos. Babaguhin mo ang buhay mo. Iiwanan mo ang luma mong ugali. Iiwanan mo ang luma mong mga bisyo. Ikaw ay isang bagong nilalang. Pero lahat ng yan mangyayari lamang kung ikay magkaroon ng personal na relasyon kay Kristo. Sapagkat kung ikay hiwalay, sabi ni Christ, sa akin, wala ka talaga magagawa. So, paano po natin gawin yan? Huling habilin ko, John 8:31-32, sabi ni Jesus Christ, kung kayo'y aking mga alagad, mananatili kayo sa aking salita. Mananatili kayong makikinig. Mananatili kayong uunawa sa kanyang salita. At malalaman ninyong katotohanan. At ang katotohanan ang siyang makapagpapalaya sa iyo. Mga kapatid, suko natin ang buhay natin kay Jesus. Magsimula tayo sa mataimtim nating pakikinig palagi ng pangangaral ng salita ng Diyos at ang Diyos na ang kikilos sa iyong puso. Tayo manalangin. Opo Panginoon, ang kaligtasan ay gawa nyo lamang biyaya, nyo lamang awa, nyo lamang habag, nyo lamang hindi po sa amin pong pagsisikap, pagkikilos, hindi po nababayaran ng aming pong pagsisikap ang kaligtasan kaloob ninyo. Ito'y iyong biyaya lamang sa mga taong tulad namin na hindi karapat-dapat. Ngunit dahil sa iyong pag-ibig, Panginoon, kami po iyong piniyayaan ng totoong kaligtasan. Kami ngayon ay nadugtong kay Jesus. At kung kami po ay dugtong na kay Jesus, sana'y lumago po ang aming relasyon. Ito'y sa pamagitan ng aming pong pagmamahal sa iyong salita at pagsasabuhay nito sa aming buhay sa bawat araw.